Pumayag ka na makipaglaro sa akin. At mas pag-uusapan. Nagkaroon po ako ng HIV nang dahil sa kanya. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Magandang gabi kami kabisyo sa oras natin ngayon na 11:31 p.m. Kasama nyo na naman ng napakagandang Basa Princess natin, DJ Rocky Terra. At kasama nyo rin. O diba, kanina pa tayo nagsasalita dito pero hindi pala tayo naririnig. Pasensya na po, no? Anyway, magandang gabi sa inyo, kabisyo. Kasama nyo pa rin si DJ Titan Jello. At syempre kasama natin ang napakagandang Basa Princess, si DJ Rocky Terra. And welcome to the program na mainit, nakakapanabik at nakakakiliteng rated SPG Super Pop Gunner Gunner. Top Secrets. Kung saan pwede kang makapagbahagi ng iyong mainit, nakakapanabik at nakakakiliti na sikreto. Walang halong panghuhusga ang magaganap ngayong gabi. I-share mo lang kung anong gusto mong i-share. Kasi ito nga ang programang Nagpo-promote ng We'll Listen and We Don't Judge Culture. pag sa'yo nang gagaling, no? Parang ang bait-bait mong tao, no? Titan Jello. O sige na, meron na tayong caller, dude eh. Welcome na natin siya. Gandang gabi. Magandang gabi po, DJ. Ano pong pwede naming itawag sa'yo? Tawagin niyo na lang po akong Ana. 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 Ilang taon ka na, Ana? 27 po. 27. Sang lupalop ka naman galing, Ana? Taga Manila po ako. Taga Manila. Okay. Alright. Di na tayo magpapaligoy-ligoy pa, Titan Jello, kabisyo ha. Ana, 27 from Manila. Ano ang rated SPG Top Secret mo? Sinubo ko po yung ex ko para po balikan po niya ako. Sorry po. Sinubo mo yung ex mo para balikan ka niya, tama? Yes po. Yes po, DJ. Nakakahiyaman po pero opo. Okay. Wait lang pwede mo munang ikwento sa amin, paano kayo napunta doon sa naghiwalay kayo? Anong rason kung bakit kayo nagkahiwalay? Actually, DJ, OFW po kasi siya. Mhm. Tapos po nahuli ko po siya sa phone na may nag-message po sa kanya. Sabi po, mamaya ka na lang tumawag, darating siya. Which is ako po yung darating. Mm-mm. Kaya po, after po nun, after ko po mahuli, nakipag-away po ako sa kanya kasi po kaibigan ko po yung babae. Oh. Sobrang sakit po kasi po kaibigan ko po yung babae. Sobrang Kaya close mo to, Ana? Close ko po siya dati po, pero hindi na po gaano. Pero kaibigan pa din po. Okay. Tapos po, nahuli ko po siya na may kausap. Sabi po niya sa akin, may binili lang daw po siyang sa babae, which Mm-mm. is yung kaibigan ko po. Pero hindi po pala totoo yun. Pero po, pinatawad ko po siya. Sabi ko, papatawarin kita kahit ano yung ginawa mo, kahit niloko mo ko, ganun po. Pero po, iniwan po niya ako dahil lang po doon. Dahil sa? Dahil lang po nabasa ko po na may kausap po siyang iba. Iniwan ka niya dahil nahuli mo siya. Yes po. Ay, Yes po, Ana, DJ. wait lang naka-open ba sa'yo yung TikTok namin? Naka-live ka ba dyan? Anong naka-open na app mo sa'yo? Meron ka bang monitor niyan sa amin? Kasi nagfi-feedback sa amin yung mga boses namin. Mm-mm. Meron Ayan ba? po. Ayan, wala na po. Hello. Ayan Hello po. naririnig namin, Ayan, madami. klaro na po. Ayan po, DJ. So, yun po.
hiniwalayan po niya ako, DJ, dahil nahuli ko po siyang kausap po yung kaibigan ko po. Mhm. Tapos kinompronta ko po yung babae. Sabi ko po kung nakakausap po ba niya. Sabi po niya, oo daw po. Tapos ang masakit pa, DJ, kasi OFW po yun, seaman po yung lalaki. Mhm. Ang sobrang sakit lang po kasi hindi ko po in-expect na gagawin po niya sa akin yun. Mhm. Kasi nga po, ayoko po sa kanya dati. Ayoko po talaga. Binigyan ko lang po siya ng chance. Kasi Mhm. 4 na taon po niya akong gusto. Crush na crush po niya ako, pero nire-reject ko po siya. Kaya, opo, kahit sabi po ng mga kaibigan ko, ano bang nagustuhan mo dyan? Yung pangit naman yan. Style niya. Ganun po. Ilulong. Pero, yun nga po, mabait po kasi siya dati, DJ, eh. Sobra pong bait. Parang nabulag po ako sa kabaitan po niya. Kaya sinubo mo. Opo. Opo, DJ. I mean, sinubo mo yung pride mo, 'di ba? Oo. Para magkapagpatawad ka, 'di ba? Yun eh, sinubo mo yung pride mo. Oo, nilunok mo. Nilunok mo ba? Opo. Anong lasa? Matabang po kasi Hindi nagpa-pineapple juice yun. pero Ana, gusto ko lang din malaman, malalaki ba ang batuta ng mga seaman? May batuta pala yung seaman. Ay, mga isda yatang mahaba yan eh. Ano nga tawag doon? Espada. Espada. Pero Ana, yun nga ang katanungan, gaano ba kalaki ang batuta ng seaman na yan? ang sakto lang po, nakakabusog naman po. Nakakabusog! Kumbaga pag nakain mo, okay na kahit di ka na kumain ng buong araw, ganon? Okay lang po. So, wait lang mabalik tayo dun sa storya mo So, kamo, nagkahiwalay kayo, iniwan ka mismo nung lalaki, siya yung nakipaghiwalay sa'yo dahil nahuli mo nga siya. So, paano nangyari yung conversation na, isubo mo ko ulit, magkakabalikan tayo, ganon? Wala, actually po, ako po yung nag-insist. Ayaw na po talaga niya sa akin. Pero po, pumunta po ako sa bahay po nila after a week po naming maghiwalay. Mhm. Tapos po, nagmamakaawa po ako, lumuluhod pa ako, ayaw po niya. Tapos po, niyaya ko po siyang makipag-sex po sa akin. Ayaw po niya. Binaba ko po yung dignidad ko para po sa kanya. Niluhuran mo Tapos na. Ayaw po niya. Tapos po, sa totoo lang po, DJ, ready po ako ng time na yun kasi akala ko po maaakit po siya sa akin. Anong suot mo nun? Pwede mo bang describe sa amin ang suot mo? Anong ginamit mong lingerie? Eto, DJ, huwag ka mabibigla, DJ, ha? Hindi, Oo, hindi kami sige. mabigla. Po. Ngayon ko lang po yun ginawa. Red po. Red po yun. Yung panty pong red na butas yung gitna at likod. Red na underwear. Wait lang Parang hindi ako sanay sa mga ganyan. Sandali lang. Red na underwear. Nag-underwear ka pa kung may butas din naman pala. Wala na. Ay, Ana, sabi mo 'di ba red na underwear na parehas may butas magkabila, tama? Opo, pati po sa taas po. Yung ano po, butas din po dun sa taas. Ay, yung- Kita po yung utong. Oh. Ana, baka pwede naman dahan-dahan ka dyan. Baka pwede naman. Baka mawalan kami ng tutong. trabaho. May tutong. May tutong. May tutong. Kita yung tutong. Yung Baka tutong. mawalan kami ng trabaho, Ana. Ano Parang lang, awa mo. nawala lang siya kanina, nawala yung signal dun sa bandang sinabi niya na tutong. Ah, okay. Kaya iba yung dinig ng mga tao, di ba? Tutong. Tutong, Yun. yeah. O itago na lang natin yung term na yan sa term na pasas. Pasas siguro. Pasas. Pastas, opo. Oo, pasas. Okay. So, nagsuot ka ng lingerie na color red na may butas. Kumbaga parang ito yung sexy lingerie kung tawagin nila. Tapos yung bra, ito yung may butas din. Tama? Tama po, DJ. Red din yung lingerie. Yes po, red po. Okay. Nakakahiya. Hindi mo wag ka naman maiya sa amin. Ito naman ginagawa talaga natin yung mga bagay na yan lalong-lalo na kapag nakabili tayo sa Shein.
Saan mo nabili yun? Saan mo nabili yung red lingerie? Po. Saan? Tama po, DJ. Ha? Saan mo nabili? Doon. Saan mo nabili? Sa app na yun. Doon sa sinasabi mo kaninang, Sa Shein po. doon marami yun eh. Oo, ba't ko alam? Charot! Ay, hindi ka. Alright. Okay, so yun yung suot mo. Nung nandun ka ba sa bahay nila, ano yun, pumunta ka dun sa kwarto niya mismo, kayong dalawa lang yung tao doon, tapos hinubad mo yung damit na dress mo, or pinakita mo agad kung ano yung mga i-offer mo sa kanya? Anong mo nun? Paano yung pang-aakit na ginawa mo sa kanya nun? Actually po, suot ko na po yun bago po ako pumunta po sa bahay nila. Nakapatong lang po yung Nakapatong dress ko. lang. Tapos po, dalawa lang po kasi kami sa bahay po nila. Wala po dun yung mga kapatid niya at saka yung mga magulang po niya. And wala rin naman po silang kapitbahay. Kaya po yun. Yung una ko pong ginawa, hinubad ko po yung yung dress ko. Inalis ko po yung dress ko. Pero wala pong epekto po sa kanya. Kahit nakita na niya yung mga red lingerie mo na may butas-butas. Po, wala po. Kaya Baka akala niya lambat. Kasi di ba ganun yung kulay ng lambat? Di ba color red din yung lambat? Lalagyan pala yun ng lalagyan Baka kulambo, gano'n. Okay, lalagyan ng sibuyas. O kaya yung pala. Di ba ganun yung lalagyan ng mga sibuyas Oo, saka yung ng kulay bawang? pula, yung Oo. bawang. Ganun. Lamang dagat ang peg mo, sis. Okay, walang effect sa kanya nung hinubad mo yung dress mo. O, ano namang next na ginawa mo? Teka lang, Rax. Gusto ko lang din malaman, Ana, paano mo ba hinubad sa kanya? Binigla mo ba yung paghuhubad o dahan-dahan? Nilambing mo muna ba siya? Paano? Pwede mo bang detalyado mong ikwento sa amin? yung una po, hinalik-halikan ko po muna sa leeg. Mm-mm. Tapos po, pababa po. Pababa. Pababa. Actually po, hinawakan ko po, hindi po matigas. Kaya po, inalis ko po yung dress. Kasi hindi tumatayo. Kumbaga, parang baka kailangan ng Baka konting pagod. inspirasyon. Oo, napagod. Baka napagod naman. May work siya nung Sa panahon niya. kanya kaya po ganun. Tapos, hindi tumitigas, Ana. Pinilit mo. After po nun, Ninaaligan mo yung leg niya hanggang pababa. Tapos, kinapa mo, hindi talaga matigas. hindi, tumigas po ng konti lang po. Hindi po yung pinakamatigas po. Ganon. Medyo matigas lang. Pero hindi super tigas. Mm-mm. Hindi siya nag-super saiyan, ganon. Oo, saktuhan lang. Opo. So, ano next ginawa mo? Sinubo ko na po. Diretso na agad kahit nangungulantoy po. Totoo ba? Totoo po. Promise po, totoo. So, kahit medyo malambot pa, sinubo mo na? Opo, dun po siya tumigas. Makapangyarihan yung bibig. Makapangyarihan ang dila mo. Ayaw mo sa halik ko, sa dila ko tapos ka. Actually po, nalabasan po siya. Ooh. Akala ko po magbabalikan po kami kasi po nalabasan po siya. Oo. Pero hindi po niya ako binalikan. Anong ginawa niya? Paano kanya dinireject? Sabi niya po, para pong magpahinga daw po muna kami, ganun. Cool off po, pero hindi naman po cool off yung nangyari. Ginawa ko naman lahat, DJ, ginalingan ko naman sa lahat. Bakit po niya ako iniwan? Okay. Ito lang din, after nung pagkalabas niya sa'yo, tapos, anong naging, usapan ninyo? Sabi po niya, dito mo ako kinukuha sabi po niya. Ganun? Tapos after po ng few minutes, nagbago na naman po yung isip. Akala ko po magiging okay po kami. Tapos sabi po niya, ihatid na daw po niya ako palabas. Mm-mm. Kaya yun, hindi po kami nagbalikan kahit ginalingan ko po. Kahit nilunok ko na po lahat. Wala pa din. Nilunok mo?
Opo eh. Nilunok mo kaya nga nalasahan niya matabang eh. Matabang po eh. Hindi nga nakapag-pineapple juice. Ginawa mo na lahat tapos di pa rin talaga naging sapat, no? Kaya nga po. Ewan ko nga po bakit po naghahanap pa po ng iba. Magaling naman po ako. Magaling naman po ako sa lahat. At saka po hindi naman po siya marunong dati. Ako pa pong nagturo po sa kanya. Wow! Sampulan mo nga si boyfriend doon. Kung gusto mong lumigaya ang iyong buhay, Humanap ka ng ana at ibigin mong tunay! Alam mo, Ana. Ana, hello. Hello po. Alam mo, Ana, naniniwala naman kami na magaling ka. Naniniwala kami. Ako naman, agree ako. Feeling ko naniniwala kami. I mean, malakas pakiramdam ko na Pero si Tyrangelo. Hindi ko masasabi hanggang hindi ko nasusubukan. Hoy! Tyrangelo! To see is to believe. Hindi, pero... Ewan ko po bakit po ganun. Sexy naman po ako. Madami naman po nagkakagusto sa akin. Sige. Maganda naman po ako. Sino kamukha mong artista? Para lang sakaling baka mag-bridge tong ano natin, di ba? Malay mo. Top secret natin na makahanap tayo dyan talaga ng ano. Kamukha ko, kawit ko daw po si Janela Salvador po. Janela Salvador! Sabi nila, ako daw, kahawig ko rin daw yun. Tapos, yung boyfriend mo, ay yung ex mo pala, sinong kamukha? Willie Revillame. Kuya Will, we love you. Oy, alam mo, kaibigan ko si Kuya Will. Uy, may kanta kami ni Kuya Will. Anong kanta nyo? Ikaw na nga, tapos nirapan ko yung kanta niya. Ay, paano yung nirap mo doon? Naalala ko yung araw na tayo pa, mga ganon. By the way pala, etong si Tyrangelo ay si Lil Vinci na kumanta ng Machinita Girl, Machinita Girl. Pero, So- pero, maiba muna tayo. Balik tayo doon. Kamukha ni Kuya Will. Yung ano mo, hindi matangkad. Maliit lang. Si Kuya Will, maliit lang. Saktuhan lang din naman ang itsura. Pero, binibigyan ka ba lagi ng jacket? Ano? Binibigyan ka ba ng jacket o 5,000 pesos? Sama lang loob po. Pero ito nga, no, sabi mo nga kamukha ni Kuya Will. Maliit lang naman si Kuya Will. Pero makarisma si Kuya Will, ha? So, makarisma itong ano na to. Oo. Lalaki na to. Po, mabango lang po siya. Doon lang po nabawi. Nung sinubo mo naman, mabango naman. Opo, mabango po. Anong amoy? Anong amoy nung mabango sa ganun? Actually po siguro amoy fresh po, bagong ligo. Ganun po yung dating. In Pero fairness. hindi po siya kalakihan. Actually po, mas maliit po siya sa akin. Ako po kasi, matangkad po kasi ako, DJ. Anong height mo? 5'7" po, DJ. Oh, malaki nga. Tangkad. Opo, tapos kasing katawan ko din po si Ivana. Uy! Sa lahat ng mga kabisyo! Nandito na si Ivana. Ana, ang kanyang pangalan. Totoo. Sumusubo, lumulunok pa. Kung gusto mong lumigaya ang iyong buhay, humanap ka ng lumulunok katulad ni Ana. Nakarap na si Rocky. Kaya ngayon, alam mo Ana, ibang klase ka magmahal, binibigay mo lahat Mm-mm. Opo, actually lahat po eh. Ito lang, Ana. Tapos naman po ako. Gusto ko lang din malaman, himay-himayin natin. Pang-ilan mo ba to na naging boy sa buhay mo? Pangalawa po. Pangalawa. Yes po. Sa dalawa na yun, kung ikukumpara mo at titimbangin natin, kakaiba ba talaga nabigay sa'yo nito? Itong pangalawa, hindi naman po eh. Pero anong meron sa kanya na hindi ka makaalis-alis? Oo. Like, nanloko na siya, tapos hindi na siya masyadong attracted sa iyo kasi biruin mo, pumili pa siya ng iba, kaibigan mo pa. Actually po, kasi po settlement na po yung usapan po namin. Pinangakuan po niya ako na magpapakasal po kami. At sumusubok na din po kaming mag-baby, DJ. Nagpapakonsult na din ako sa OB para mabuntis. Pero wala pong dumating. Ang masakit pa, DJ, after
after a month po na naghiwalay po kami, binabalikan po niya yung ex po niya. At paano mo naman nalalaman yung mga balitang to? Kanino mo Sina- suskoop? Sinabi po nung ex po niya mismo, yung long-term ex po niya. Anong plano mo ngayon, Ana? Actually, DJ, nagme-message nga po siya eh. Nagme-message po siya kaninang umaga po. Anong sabi? Anong sabi sa'yo? Sabi po, namimiss daw po ako. Eh, kakaiba lang po yung namimiss po sa akin. Anong nireply mo dun sa message sa'yo? Huyo. Humuyo. Umuyo ka ngayon, Ana? Aha. O anong reply niya dun sa huyo mo? Sabi po niya, mahal na mahal daw po niya ako. Anong naramdaman Net-net mo? po niya. Wala po eh. Wala na po. Ayaw mo na sa kanya. Actually, DJ, na-trauma na po ako eh. Ginawa ko po lahat, sinubo ko po, nilunok ko po, iniwan pa din po ako. Paano na lang po ulit pag nangyari ulit? Kawawa lang po ako, DJ. At least, Tapos, sige lang, Ana. Go ahead. Sorry. tapos po, seaman pa po siya. Lahat po ng ganap po doon po sa barko po nila. Kwento po sa akin. Kunwari po, may aakyat po na babae po. Sabihin niya, may umakyat dito. 20 babae. Tapos, dalaga pa sila. Mga ganun po ba? Kaya wala din pong peace of mind po kapag seaman po ang jowa. Sa totoo lang po. Kaya, okay lang po na naghiwalay po kami. At least po, sinave po ako ni Lord sa kanya. Yun lang po. May gusto ka pa bang Nagsisisi lang idagdag po ako. sa sinasabi mo ngayon? Nagsisisi lang po ako na binigay ko po lahat. Sinubo ko pa po. Ang tanga ko po man. Okay. At least nalasahan mo, may matabang pala na lasa, di ba? Hindi mo malalaman kung hindi mo susubukan, di ba? Sabi nga. Hindi mo malalaman kung hindi mo isusubo. Opo. Nalaman mo na at least, di ba? Yes po. Tsaka ang pinakamahalaga dito, meron kang lesson na nakuha dito sa relasyon na ito, 'di ba? Sabi mo nga kanina parang kang sinave ni Lord, 'di ba, dito sa taong 'to. Kumbaga, imagine mo kung nagtuloy-tuloy yung relasyon ninyo tapos hindi mo nalaman na niloloko ka pala edi ikaw ngayon yung devastated. Paano kung nagpakasal na kayo tapos nagkaanak na kayo? Yung mas mahirap mo yung hiwalayan na mangyayari sa ganun. Pero Ana, gusto ko lang din linawin sa'yo. Hindi lahat ng seaman ay mga manloloko. Ay, second emotion. Kasi yung iba naman talaga, sila yung niloloko. Dami akong kaibigan na seaman. Puro manloloko. Hindi, yung iba naman sila yung Hindi. niloloko. Oo naman, sila Yung pinapadala niloloko, nila, minsan isinusugal ng mga misis, Misis, ganon. Pero nasa tao pa rin yan, wala po yan sa profesyon, no? Kung ang tao, ang karakter ng tao ay manloloko talaga. Totoo. Pero kung ang karakter ng tao ay mabuti at faithful talaga siya sa'yo, hindi yan manloloko kahit ano pang profession Totoo yan. Ako agree ako doon. Hindi lahat ng seaman manloloko. And may mga seaman na naloloko pa sila. Pero yun nga, Ana, anong plano mo ngayon? Anong gusto mo mangyari? Ito na nga, alam mo, nare-realize mo na rin naman na hindi ka naman gusto nyon. Ang gusto lang sa'yo, yung katawan mo, yung Mukhang tutong, tapos na siya diba? eh. Yung tutong lang. Yung ganun. pasas, no? Pasas. Mukhang tapos naman na siya. Tama ba, Ana? Anong mo? Opo, actually po, ang plano ko po ngayon, focus na lang po ako sa trabaho ko. Magpaganda na lang po lalo. Yun, no? Mag-travel na lang po, ganun po. Gusto mo Kasi po- mag-travel din dito sa Pasay? Gusto mo makita dito sa amin? Taga saan ka ba, Ana? Sabi Manila nga eh. Hindi, yung mismo eksakto. Hoy, Titangelo! Titangelo! Hindi. Parang balak mong gamitin yung pangalan mo sa Kay kanya. Boy Pindot. Eto din, si Boy Pindot, parang gusto mo rin gamitin yung pangalan mo dito kay Ana. Ana, hindi. Kung gusto mong dumalaw dito, bukas ang aming estasyon. Tawa ng tawa yung mga nakikinig sa atin ngayon. Bukas ang aming himpilan. Oo, himpilan para sa'yo. Oh, diba? alam mo, Ana, hindi kita papahamak. Pero kung meron kang pipiliin dito sa loob ng booth namin o dito sa stasyon namin, Sino? Sino po? hindi si Titangelo. Si Boy Pindot!
Boy Pindot, turuan mo. Sure ako si Boy Pindot kailangan turuan ito. Ano bang gusto mo sa isang lalaki? Hinahanap mo sa isang lalaki. Baka may mga nakikinig sa'yo ngayon dyan, di Ay, ba? Boy Pindot na nga natin nire-rate. O baka si Boy Pindot, di ba? Sige, Yun yung pero pala. explain mo na lang sa Explain amin. mo na lang Sige. sa amin. Actually, mabait po. Oh, Hindi Boy po Pindot yan. Uy, maloko. teka lang. Kasi po, madalas po akong maloko. Kaya po, Ano sabi mo sa akin, Rocky? Mabait ako? Mabait ka naman. mabait ka po. Yung hindi po sana nagpapahuli, DJ. Ay, bakit hindi nagpapahuli? Uy, mas okay nga na nahuhuli mo eh. Para hindi ka nagmumukhang tanga. Ayun, ang hanap mo is mabait, tapos? Mabango po. Mabango. DJ. Ayoko po sa maasim. Sa bagay, ayaw natin na maasim. Ano pa? Gusto ko po, DJ, may paninindigan po. Yun. Marunong tumindig. Uy, Kung ako na po yung pinasukan, dapat ako na din. Ba't hindi mo pa rektahin na Titan Jello hinahanap mo? Ako ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, di ba? Pero yun nga, Ana, tapos marunong tumindig. Ano pa? Ano pang pinakahinahanap para mo? talagang gusto mo sabihin ni Ana yung pangalan mo ay Titan Jello. Kanina mo pa siya pinipiga ko sa anong gusto niya. Ano pa, Ana? Sige, go lang, Ana. Gusto ko po matalino po. Matalino. What's the square root of 200,024? 5! Basic. Negative 9.5365. 1 ang sagot dyan. Ayaw mo na komedyante, ganon. Ayaw mo ganon. Okay lang po, para po lagi po akong napapasaya. Ay, pag lagi siya masaya, lagi nakabuka ka yan. Pag masaya, lagi nakabuka ka. Yung bibig, di ba? Kasi nga tumatawa eh. Mga ganon. Kaya naman po bumukha ka lagi. Iba ka talaga, Ana. Grabe to. Oo, Ana, grabe. Ibang klase ka magmahal. Ngayon lang kami nakarinig ng ganitong klaseng babaeng ibibigay ang lahat para sa taong mahal na mahal Ganun po niya. talaga. Opo. Ganun po talaga ako. Paano ka daw ba makontak? Anong gusto mo bang mabigay yung mo? Hindi naman. Why? Total naman all out na si Ana. Gusto ko lang din to tanongin. May oras pa naman tayo. Mahaba pa naman yung oras. Anong mahaba ka dyan? Ikaw, Titan Jello, ha? May oras na, di ba? Eto si Titan Jello, pumaparaan, ha? Sige nga, Hindi, mag-usap kayo. may Sige. nagtatanong lang din kasi. Ito, sabi na to na nakikinig sa atin na mga TNVS driver ngayon. Ano daw pinaka-wild na ginawa mo, Ana? Pwede bang wag mo naman sobrang lantad na ikwento, pero ano yung pinaka-wild mo na ginawa, Ana? Okay po. Tinali ko po siya. Tapos blindfold ko po. Ooh. Opo, tapos gumamit po ako ng feather po na nabibili po dyan sa Shopee. Feather. Opo, yung feather Pampakiliti. po. Pampakiliti. Opo, tama po, DJ. Okay. Tapos, anong ginawa mo? Sinubo mo ba agad o pinaramdam mo muna sa katawan niya yung feather hanggang sa pumasok na dun sa kuweba? Ano po, kinis ko po ulit Yung sa alin? leeg. Sa leeg po. Mhm. Habang kinikiriti po siya. Grabe, no? May mga lugar din ba kayong pinuntahan na talagang hindi mo malilimutan? Talagang Ganon. naghahanap ng reference to si Titan Jello. Kiniliti si Kuya Will. Hindi, pero ano yung mga lugar na pinuntahan ninyo? Gusto ko lang din malaman kasi syempre, Kunwari ka pa, Titan Jello. Alam mo, ikaw mga galawan nagtatanong mo. yung mga TNVS driver natin tsaka yung mga ang dami mga tao. Sige nga, pagtanggol nyo ako ngayon. Tingnan mo, inaaway ako ni Rocky. Eto, alam mo, Ana, diretsuhang tanong na lang talaga to ni Titan Jello. Kasi nagre-reference siya eh. Nagre-research siya tungkol sa'yo. So, sige, anong lugar daw yung pinaka-extreme o wild na pinuntahan ninyo? Sa falls po. Sa falls? Anong ginawa nyo doon? Dog style po, DJ. May aso. May aso. Nakakita ka ng gano'n. Okay. Marami pong aso to. Marami. DJ. Kaya nga, ang galing nyo Kaya po, naman. Sa falls mismo?
Opo, may mga bato po kasing malalaki doon, DJ, kaya nag-hide po kami doon sa mga batong malalaki. Ano yan to? Sige, Tapos go. po, Oo. kaya doon po, nandun po yung aso. Yung aso kinagat ka. Opo, nangangagat po eh. Nagpatetano ka. Ano, nagpatetano tuloy. Nagpa-anti-rabies ka ba pagkatapos? Opo, tinusok po ako eh. Ito lang, Ana, bago tayo matapos. Sa hinulugan, taktak ka daw ba? Sa hinulugang Nakakita tak-tak, ng aso. nagpataktak. Pero ito nga, Ana. Sa ngayon ba, sabi mo nga kanina, gusto mo na lang mag-travel, gusto mo na lang din i-enjoy, magpaganda. Paano kung may dumating sa yung lalaki na Pass na iibig po sa'yo? muna. Last na yon. Opo, pass na po muna. Pass na. Very good, very good, Yes very po. good. Kasi po yung Tama una yan. po, yung una pong boyfriend ko po, nahuli ko po sa kama. Oo. Nagkabembangan po. Etong Mm. pangalawa, nahuli ko pong may kachat. Kaya pass na po ako. Lagi na lang po akong nadadali ng manloloko. Kaya okay na po ako. Masaya na po ako. Pero darating yung tamang tao para sa kanya na Mm-mm. mag-aalaga sa kanya at ma-appreciate yung pagsubo niya at paglunok. Yes. Alam mo, Ana, gusto namin sana makatagpo ka ng tamang lalaki. Sana makatagpo ka ng totoong lalaking magmamahal sa'yo at hindi lang yung katawan mo ang hinahanap, di ba? Hindi lang last ang gusto, di ba? Dapat yung totoong pagmamahal na aalagaan ka, iingatan ka, at syempre yung rerespetuhin ka. Bilang isang babae, hindi naman natin inilahad yung kwento mo dito para mabastos ka or ma-judge ka ng mga tao dahil syempre itong programa na to, makikinig kami at hindi ka namin huhusgahan. Syempre, at magbibigay kami ng mga thoughts namin at opinion namin para sa'yo, di ba? Alam mo, Ana, gusto ko lang sabihin sa'yo na ito si Titan Jello, talagang mabait talaga to eh. Kaya pinoposisyon niya talaga yung sarili niya na mabait siyang tao. Tinan mo mamaya, i-message ka niyan sa Viber, tatanungin ko kung anong pangal, kung anong IG mo. Charet! Uy, darot. De, biro lang, Ana. Pero anyway, basta kami ang wish lang din namin talaga sa'yo is mapabuti ka kasi deserve mo na mahalin ka ng tapat at totoo. And by the way marami nakatutok sa ating mga drivers, hindi lang TNVS drivers, Yes. kundi mga in-drive drivers, Wow. Grab drivers. Maraming Hello salamat po po sa sa inyong inyo. pagtutok ka. At yung mga nasa, lansangan pa, sa kasalukuyan, nag-aantay ng pasahero ng ipapadala yan. Maraming salamat po sa inyong pagtutok sa pagkakataong ito. Sana napaligaya namin kayo at sana, Ana, kahit papano napagaan namin yung bigat ng nararamdaman Oo. mo. Opo, salamat po. DJ Naging masaya ka ba ngayon? Titan Jello. Opo. Masaya ka? Happy po ako na nailabas ko po yung yung mga sikretong sa akin lang po dapat. Oo. Hindi ko po ma-share po sa iba kaya tiwala naman po ako sa inyo. Thank you. Ayun. Thank you sa tiwala, Ana. And keep safe always and a happy Friday. Wala ka bang lakad ngayon? Ayan na! Tinanong Kung na ni wala kang Titan lakad Jello. ngayon, Wala naman po. Sundutin ka daw ni Titan Jello. Ay, sunduin ka pala ni Titan Jello. Sundutin. Ay, Hindi. sunduin. Anyway, overtime na tayo mga kabisyo. Ay, Kaya ay. hindi na, wala nang ganun. Kabisyo. Kaya mga kabisyo, ayoko na, baka mamemohan ako. Ayan mga kabisyo, maraming salamat sa inyo sa pagtutok nyo po dito. Simula alas 9 hanggang alas 12, mahigit na ng gabi, ng umaga. Tingnan mo ikaw, sabog na yan. Nakakonsentrate na siya. Tinitingnan niya na yung Viber number ni Ana. Hindi. Ay, sige na. Magpaalam na talaga Dami tayo. Pasensya na kayo sa lahat ng mga nakatutok sa amin. Check nyo na lang yung replay namin sa YouTube ng Love Radio Manila. Nandun naman to, tsaka marireplay nyo to sa Facebook page ng Love Radio Yes. Manila. O dun sa mga Facebook pages natin. Uy, bago pa lang yung Facebook page pala ni Titan Jello, promote mo na habang di Yun pa tayo guys, natatapos. bago pala kami mag-end at syempre sa lahat ng mga nakatutok sa amin through on-air at syempre sa online, pinopromote ko lang po ang aking Facebook page, Titan Jello. Pwede po kayo mag-message dyan, mag-follow and mag-like ng mga contents na nilalabas namin. And syempre, tomorrow meron rin tayong programa na Anong Hugot Mo? Bukas yan, 9 to 12. Kasama nyo dyan ang nag-iisang Titan Jello. Yan. Ayan. O, diba? Ibang klase si Titan Jello. Napakatinik. Magaling. Kumilos pailalim kung gumalaw. Woohoo! Hindi ganun. Ay!
Oh. Ano si Ana? Pababay muna tayo. Tingnan kay mo. Ana. Ana, Tingnan mo. bye-bye. Ayan na, tinataypan na. Oh. Ana? Nandiyan ka pa? Si Ana, gusto mag-ana-ana. Ayun, babay ka na muna sa lahat ng mga nanonood sa atin ngayon, sa mga Di driver. naman tayo nagaganyan sa Sa mga mga- dati nating caller. Ngayon lang eh. Baka talaga, Titan Jello. Dalaw ka na nandito kapag gusto mo, ha? Bye-bye, Ana. Bye-bye. God bless. Salamat po sa inyong lahat. Opo. Thank you. God bless po. Ayan. Alright, mga kabisyo. Ayan. Ako baka mawalan ako ng buhay net. Dumamay. Ikaw kasi. Ayan na, wag mo na masyado palata kasi na kinukuha mo pa yung yung mga ibang detalye. Makikipagkita ka pa yata. Wala. Hindi na. What? Walang ganun. Kumbaga, itong programa na nagpo-promote ng We'll Listen and We Don't Judge Culture na lagi naming hindi namin hahayaang lumabas ang inyong mga sikreto, ang inyong mga information. At gusto lang natin tuwing Friday ay good vibes lamang. Yes, feel good lang. Oo, di ba? Maging masaya lang tayong lahat. Totoo, at ngayong gabi, isa sa mga pinakamasayang tao ay si Titan Jello. Ay nako, sa Monday ulit magsama-sama tayo 9 to 12 midnight para sa Rocky's SPG Secret Files or Rocky Secret Files with Jello and Top Secrets kasama si Rocky Tera and Titan Jello. So nakapiling po ang Basa Princess DJ Rocky Tera. At Titan Jello. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Top Secrets.